allowance alone is $3,030 per month, which is more than 3 times the average rent for a three-bedroom flat in the center of the capital, Jakarta. Indonesia's House of Representatives has 580 members. So the money allocated for their allowances has contributed to driving up Indonesia's national budget, which is paid for by a range of tax hikes that critics say further squeeze the wallets of the working class. The budget for MP surged from around $340 million in 2021 to $406 million this year. So while costs for these MPs have gone up, there is a lot of controversy over their legislative outcomes. One example is their revisions to Indonesia's military law, which allocated more civilian posts for military officers. Another is the meetings they held in closed-door sessions at a luxury hotel in Auckland. MPs also passed a job creation law that opponents have criticized as eroding the rights of workers and indigenous people, while also reducing income and weakening environmental protections. Good evening, everyone. MPs passed those bills that were subsequently signed into law, one that the public has been pushing for Gaponin mo. in limbo. That's the asset Yes, formation it's true. bill, which many believe could help deter corruption and money laundering. It was first proposed in 2008, but for nearly 2 decades and over several administrations, the bill has still not been passed. And so Indonesia remains one of the countries Ay, that dalawa is sila. Ang corruption, according to the NGO Transparency International. Meanwhile, lawmakers often take expensive government-paid trips abroad and post about their lavish lifestyles on social media. Parehas na parehas. Indonesia. sa Indonesia. All of this adds up. Many Yes. of the protesters feel their demands Hello, everyone. ignored by the MPs Sigma Boy. supposed to represent them. Good evening, Sigma Boy. Hi. Hi also, good evening. Our Philippine time here is 8:44. Thank you very much for coming, Sigma Boy. Are you a Filipino? Do you have a channel? May channel ka ba? I will check your channel. I will check your channel. Do you have a channel? Thank you very much for coming. Welcome to Filipino Life Stories. Things turn out to be on August 28th. Hello, you are number 1. That's when the police vehicle ran over the right police that was driving. Can you leave a description? Roman numerals binary code. Pangasinan. Roman numerals. Hello, kabayan. Kumusta, kabayan? Maraming salamat sa iyo at magandang gabi. Blessed evening sa inyong lahat. Aking mga kababayan, alam po natin na may nangyayari po na sa gobyerno natin, pero tuloy lamang po ang ating buhay at magdasal na lamang po tayo sa Diyos at ang bahala ang Diyos sa atin. Sigma Boy, do you have a channel, Sigma Boy? Thank you very much. Can you leave a description or your link? And I will see you in our videos. Roman numerals binary code. Kabayan, meron ka bang channel? Maraming salamat sa suporta na ibinibigay nyo sa ating channel Filipino Life Stories at Filipino TV. At bihira lamang po tayo mag-live dahil po sa ating mga gawain din. Kailangan din po tayo magtrabaho for a living. At magpapatuloy po tayo sa ating nasimulan. To lift up the Filipino spirit, lahat po ng kaya nating abutin, aabutin po natin. Maraming salamat sa iyo, Roman numerals, and to Sigma Boy. Roman numerals. Demonstrations
Oh, ang ganda ng pangalan mo, Roman numerals, magaling ka sa math. Oh, salamat sa pag-subscribe. Please subscribe to our channel, to Mr. Kim Edwin. Maraming salamat sa iyo. Thank you very much, Kim Edwin. Binary solution. Binary solution ang meron. Roman numerals, binary code. Kabayan, kung meron kang channel, pakibigay lamang po yung link natin sa channel mo para masundan po kita. Titignan po natin ang inyong channel. Kasi may Roman numerals dito. Pero iba yung ano niya. Gideon Chacon. Hello, Gideon. Hello, Gideon. Magandang gabi sa iyo. Hello po. Maraming salamat sa pagsuporta mo, kabayan. At may channel ka ba? Darko Madrid. Maraming salamat sa iyo, kabayan Darko Madrid, sa pag-subscribe ng ating channel, Filipino Life Stories at Filipino TV. Ito po ay para sa atin bilang Pilipino. Thank you very much to you are number 3. Kabayan Gideon Chacon, you are number 3. And number 2. Ay, maraming salamat sa iyo, Darko Madrid, sa pag-subscribe sa ating channel. At makakatulong po ito sa ating magandang goal to lift up our Filipino, being a Filipino. At mga kultura po natin sa ating mga Catholic churches. Magbigay lamang po kayo ng comment o suggestion kung ano pong mas maganda po natin gawin at i-lift up po natin ang ating mga kababayang Pilipino. Dapat po natin protektahan po ang ating mga karapatan bilang Pilipino. Maraming salamat sa iyo at ma-check po natin at kung okay. Pero hindi agad-agad na makikita dito. I will check later yung mga inyong mga channel at masusundan ko po kayo sa inyong mga channel. Maraming salamat sa pagsuporta ng ating channel. Mr. Jobit Vlogs, thank you very much. If you have a channel, please watch our videos so I can also check your videos. Thank you very much for supporting. Thank you very much for visiting for this live. Kim Edwin, maraming salamat sa iyo. Roman numerals, binary code. Titignan po natin kung tignan po natin dahil wala po yung yan, tignan natin yung ating dahil nandito po yung sa atin yung ito kasi sa tablet ito hindi ko po makita nasaan po yung natin. Yan, mamaya ma-check ko po yung ating channel. Ginawa ko ng lampshade. Yan, para meron po tayong ilaw. Yan, hindi kasi ako pwede masyadong ma-expose sa ilaw dahil yung ating mata ay yan. Medyo pa. Maraming salamat sa iyo, Sir Sigma Boy. Hello, brother. Thank you very much for coming, for supporting. Just check our channel, Filipino Life Stories, and you can participate in our videos and you can comment because our videos are open for sharing the content. Yung open po ito ating videos. Kung ano po yung gusto nyo pong may share po natin para po iangat po natin ang ating kultura bilang Pilipino.
Ay, pwede remix. Hindi naman ma-remix. Oh, no. Minsan pwede, minsan hindi. Okay lang yun. Maraming salamat sa inyong lahat. Anong oras na ba ngayon? 8:52. June, Chacon. Kijon, Chacon. Kijon. Gijon, Chacon. Taga saan ka, Gijon? Maraming salamat sa pagdalaw mo sa ating live. Gijon. Oh, hindi kita mahanap. Oh, meron dito pero Durian Chacon ang pangalan niya, Durian. Yan, Durian Chacon pero hindi kita mahanap eh. Kung ito yung ginamit mong ano mo, URL mo. Anyway, if you will watch our videos, masusundan kita. At si Sir Darko Madrid, if you have a channel, please watch out po yung ating oras na free time po natin. Thank you very much. At pag may free time po tayo sa araw, why not? Dahil syempre time po yun na kailangan po natin magtrabaho for a living. Makapagbahagi na naman po tayo sa mga araw-araw. I'm living with the farm area, with the province of Pangasinan. At yan, maraming salamat sa inyong lahat. Dalawa po yung ating channel na ginawa po natin. Yung isa, Filipino TV. It's almost the same the niche about our government, about being a Filipino. Lahat po yun. Siyempre, more on good qualities. Dahil siyempre, kung ang Pilipinas po ay maganda. Siyempre, nakakaiyak naman po yung ating mga kababayan na ganyan ang kanilang sitwasyon. Just for a living, nagtatrabaho po tayo. Tapos, yung mababalitaan na lang natin ng mga ganyan ng mga buhay nila. Itong mga bakit kasi ganyan ng ating gobyerno? Siyempre, pagdasal na lamang po natin dahil may awang Diyos. Tignan nyo, sa awa ng Diyos sa atin lahat, ito, lumabas ito, di ba? Kaya, instead na, magpasalamat na lang naman tayo dahil sa, ito, na booking. Pero, ang ating gobyerno, nananawagan po tayo, wag naman nigas kugon. Dapat po naman na tutukan na po ito. Yan, nag-react po tayo dito mahiya naman kayo. Dapat lang mahiya din, di ba? Siyempre, sobrang hirap natin na magtrabaho tapos ganito. Puro laman ng balita ito. Siyempre, kailangan din po tayong updated sa mga nangyayari po sa ating bansang Pilipinas. Dahil ang future natin, ang nakasalalay dito, yung mga anak natin. Di po ba? Our children, syempre, we have to take care of the children. Yun. Please, if you have a channel, you watch our videos at masundan ko po kayo lahat. Iinom po tayo nito. Yan, It's a Alcara, bicycle, ganun. And then,
pag hindi po umuulan. Sa ngayon, hindi po kami makapagmotor dahil umuulan. Mahirap na po dahil sa matindi po yung ulan palagi na nangyayari sa atin. And then, ito nga, yung ating pagbablog, syempre, na umuulan na syempre, minsan, yung oras po natin, masaya, maganda po ang pagbabahagi, lalo na pag vlogger ka, maganda po yun. Kaya, lahat po ng inyong suggestion, your comments are welcome. Dapat po strict community standard, syempre, huwag po tayong magkutsa ng ating kapwa o criticisms. Mas maganda po yun na mag-suggest lamang po kayo at maganda po yung ang ating pagsasalita dahil kapwa po natin yun, magkakapatid po tayo lahat, syempre, para po yung content creator o yung vlogger po ay ma-inspire sa inyong mga bawat mga advice, kung anong mas magaman mo rin, kung ano yung nasa paligid mo. Yan. General Tory. Oh. Nako. Fire Ulama Eco Luxury Resort, Bali, Indonesia. Matindi to. Dahil nagkagulo sa Bali, Indonesia. My gosh. Oh no. Destroyed. Oh no. Magulo ngayon sa Bali, Indonesia. Nakakalungkot naman ito. Oh no. Ay, sus. It's a Bali, Indonesia. One of the hotel is destroyed. Anyway, pray for that. Do this before 2026. Nanonood din ako naman yung mga ganyan. Panoorin natin para ano. Five people of God, what color you? Oh, ano din si Lava Girl. Lava Girl. Umpisahan mo na goal mo, ituloy mo lang. Diba? Minsan pag, talking about faith, talking about your faith and values is what made me subscribe. Think Media Podcast. So nga, hindi pa ako nakapag-subscribe dito. Sabi niya kasi dito, the 2026 YouTube crisis, why most channels won't survive. A brief history of YouTube, what it teaches, the 10 biggest threats. The 5 key shaping YouTube success in 2026 and beyond, and how to apply this shift to get more views. The future of YouTube. 12
threats to your growth in 2026 and the strategic shift you must make now. Oh no. Your complete playbook to stay relevant, adapt fast, grow smarter. Basta maganda yung content, good valuable content, hindi yung for me, syempre, basta good values, hindi yung nakapag-YouTube ka, nakapag-share ka, pero bad values naman sa mata ng mga tao, sa mata ng bata. Anong values yun na pwede mo i-share? Kumita ka nga, o nag-monetize ba? Ang tanong, nakatulong ka ba sa kapwa mo? You share a good, you just share. You just think, nakakatulong ba ito sa kapwa mo, sa lugar mo, sa country mo, sa ibang bansa? Dapat may good values. Tapos, syempre, pag magsa-search sila, you can easily search kung ano yung gusto mong ano, di ba? Hindi basta, marami akong ano dito, nakita na parang hindi ko makita kung ano yung values na ipinapakita. But, syempre, minsan, nag-iisip ka na rin kung bakit ba ganito itong content ito, ganun. Pero, syempre, hindi maganda. Syempre, dapat ang isipin po natin kung yung ba ay nakakatulong sa kapwa nating tao, sa ating lugar, sa ating bansa, at sa ibang bansa, di ba? We don't have a rights to condemn or to criticize other people. Instead, you have to look up or just be a part na, oh, much better if you do this, if you do that, ganun. At least nakatulong ka pa, di ba? Hindi yung basta kikita ka na walang values, di ba? Hindi maganda yun. Na wrong practice po yun para sa atin. Minsan nalilito din ako kasi syempre, sabi ko, bakit kayo wala namang views ito? Ano kayong gagawin ko? O di titignan mo na naman. Oh no. Pandemic, the Wild West, 2007, the Wild West. Si Think Media, tinuturo niya to. Yung Rise of the Algorithm. ChatGPT. Hindi ko pa na-try yung ChatGPT eh. I did not try it. And I'm very innocent of ano pa eh. Fragmented viewership. Ay. Maganda naman ang YouTube industry is maganda naman ang platform na YouTube eh. Kaya ito lang yung napili kong platform para maging bahagi dahil I know na ang YouTube, maganda yung kanyang yung rules and regulation. Ano pa ito?
diba? Time check. Today is September 2. Uy. Bago na yung salmon. Diba? Yan. Ay, next time doon na lang po tayo sa opisina next time. Kasi yung lightings ko hindi maganda dito. At least maganda siya. Yan, it's my hair. Kumain na po ba tayo lahat? Have you eaten our dinner? Christian hair. Pagbahagi tayo, tuloy-tuloy lamang po natin yun. Ha? Kain tayo. News update. I will check your channel also. Please visit our channel so I can visit your channel and I will check your channel too, and I will give you support also. We will give the support. Support our channel, Filipino Life Stories and Filipino TV. Tomorrow, if I have a time for tomorrow, I will have a live for tomorrow. Just give me a comment, give me a message, what topic you want to, para makasagot po tayo lahat. Sa ngayon, hindi pa po tayo nakapasya sa ibang lugar kasi may trabaho pa po kaming ginagawa. May trabaho pa po ako na gagawin. At kung matapos naman namin yung mga trabaho namin, magbabahagi po tayo. Dito nga sa Pangasinan, hindi pa nalibot lahat eh. Kaya umulan. Lahat ng harsh lugar na apekto ng baha. Imagine that. Lahat halos. Dito nga nabaha din sa labas sa amin eh. So affected kami lahat. Affected tayo lahat. Yung baha-baha na yan, yung mga flood control, dapat noon pa yan eh. Hindi, parang masyadong late na. Napansin di po ba? Siyempre, pag late na, napansin, yung may kinakain, dapat matapos eh. Tulog na ata yung ating mga kapatid. Matulog na po ba tayo? Yung lightings ko lang, hindi maganda. Lightings ko yun. Nununod tayo ng balita. Alam niyo po, mga kababayan ko, nakakalungkot isipin na maraming mga nangyayari na kriminalidad. Dapat po magdasal po tayo palagi. Diba? Where's my favorite chips yan? Movie. That movie? Maraming salamat po pag maganda po yung panahon. Kasi pag umaga may trabaho tayo. Tapos pag lunch may trabaho pa po tayo. Pag may time na wala po tayong trabaho, doon po tayo mga pagbabahagi.
Doon po tayo makapag-share ng ating content. At dapat regular yung pag-upload natin ng videos natin, short man o video. Tapos, yung engagement natin sa ating kapwa creator. Kailangan may ipakita din po natin suporta para po aandar yung algorithm. Siya po ang bahala na basta magbigay lamang po tayo. Just give the right niche. Kung ano po yung gusto mo dun sa, kung ano, minsan dyan po ako nalilito yung ano yung hashtag Sabi ko, ano kaya hashtag nito ako? Kaya, ganito ako minsan, siyempre, ganun talaga And then, kailangan ganito, may live po tayo para makilala po tayo. Na tayo po ay tunay na tao. Hindi po tayo robot. Okay? At makapagkilala po tayo, makapag-engage po tayo ng dire-diretso. Kahit po na hindi pa po ako nag-invite ng collaborator kasi syempre, kailangan pag-aralan mo muna yung ginagawa mo. Hindi ba ako naka-set up ng tamang gadget o ano pa man. Dahil gustong-gusto ko po talaga magbahagi. Kung may kakayahan lamang po tayo, syempre, di ba? Simple lamang po. Simple lang buhay natin na choice ko po maging simple lamang. Dahil para po, mahirap kasi yung marami ka iniisip. Dahil nakakapatay po yung marami ka iniisip na sobra. And just enjoy what you're doing. At maging mabuti ka. Be a good person to your fellow people, to your fellow Filipino. Your life will be prosper. Your life will be blessed. Diba? Mga kababayan ko, may Filipino. Dapat may ito yung nahanap ko yung may translation sana Naku, 2 content creator, nakuha na ng pera sa bank account. Naku, yan na nga. Ingat po sa pickpocketing. E-pickpocketing. My gosh. I once victim of yung OTP na yan. I just want to share it. It's year, I think it's year 2020, before pandemic. I was a victim of scamming. Pinindot ko yung sabi niya kasi, I'm from a bank, at ganon. So, you believe with that. Dahil hindi naman tayo I'm not aware of those technology, syempre. Nabiktima ko, pinindot ko yung yung pala na-scam na ako, nagbayad ako tuloy ng almost 6,000 mahigit. Buti na lang, ang ginamit niya pa, Lazada pa. Tapos yung Lazada naman, walang cooperation. Sabi ba naman, data privacy act, we cannot tell where is the delivery, ganun. Ikaw na nga nabiktima. Nagbayad ka pa. Dahil nadali yung credit card ko doon. Grabe. Before pandemic po yun. Ito, ngayon na naman ito. Palagay ko, may kinalaman yung mga nasa din Kasi imagine, they know your names. Full name. Diba? Grabe. Nawala na yung pogo, nawala pa, tuloy-tuloy pa. Ano ba ng mga anak buhay yun? Mga kababayan ko naman.
Kung sino man yung gumagawa ng ganyan, maawa naman kayo sa kapwa niyo. Huwag naman gano'n. Dahil mahirap pambalik, 'di ba? Pag-pray na lang natin yung mga kasamaan. Oh. Naubos ko na. Careful sa e-pick pocketing. Yun. Ito naman itong mga to, makapaghanap buhay lang eh. Maraming salamat sa iyo, girly. To Red Pillow 99, to Jobit Vlog. Because it's already 9:53, so I have to time out na po tayo. Tomorrow again, awat loobin ng Diyos na makapag-continue po tayo, syempre. We will continue our meet and greet. To Red Pillow, please kindly visit our videos so I can visit your videos too. Thank you very much, and I will give the support. To Gideon, maraming salamat sa iyo. To Darko Madrid, to Kim Edwin, thank you very much. To Roman Numerals Binary Code, maraming salamat sa iyo. At maganda yung pangalan, sa Roman Numerals. Dapat maganda yung ano natin para matuto po tayo sa math. You are number 2, and the number 1 is si Sigma Boy. Thank you very much, Sigma Boy. O yan, ang galing. Maraming salamat sa iyo. See you again tomorrow sa isang channel po natin. Dalawa po yung ating channel, so I can categorize. And then, thank you very much for coming to the Filipino Life Stories. And shout out to everyone. Shout out to my fellow content creator. And we will continue sharing the good values, the places, our travels, at everything na kaya po natin na i-share po natin sa ating kapwa. We will stand for we will remain humble and kind to our fellow people, especially to our fellow Filipino. Mabuhay po ang Pilipino. Mabuhay po tayong lahat. Lahat po tayo ay kapatid, magkakapatid po tayo lahat. Lalo na po at Catholic churches po. I am a Catholic, of course. We are a Christian, all Christian. At sa aking mga kapanalig, maraming salamat sa inyong lahat. Thank you very much for supporting our channel. Mabuhay po tayo lahat. And good evening. Thank you. Bye-bye. See you again to our channel. Please visit our channel so I can visit.